tanga yung ano. The businessman. Ay, woman pala. Sino yan? Ikaw. Hindi ko na-i-refiling mo. Ano ba yun? Cheers! Cheers talaga. Diba trove? May na pala? May nagbakal na pala. First time ko ba ay mag-live? Tingnan mo ko kung naka-live. Wala akong makeup. Rotate daw. Tingnan mo din sa sa cellphone mo. Makeup eh. YouTube? Wala akong YouTube. Yan. Tingnan mo. Ay ano, hindi ko ata inaano. No? Araw-atot. Come on, di magay pa may makeup. Sino po? Oh my God. Ay, bags pa more. Kitang-kita pa lang pimples ko Wala. I-try ko lang to kung magagamit. Kasi di ko katit nagagawa. Bakit kaya to? Yay! Nakakahiya! Nakakahiya pala. Nakakali na naman ko digdi. Save highlight. Anyong nga sa'yo. Anyong nga sa'yo. Ano kaya pag-save nito? Naririnig ang voice mo naman. Ano kaya pag-save nito? Hindi ko alam kung paano pag-save nito.